ba yan? Miss, pwede ba? Tumingin ka naman sa dinadaanan mo? Pasensya na po kayo. Nagmamadali lang po kasi ako. Malabo bang mata mo? At hindi mo ako nakita, ha? Naghahabol lang po talaga ako ng oras. Kaya hindi ko po kayo napansin. Sa susunod, mag-ingat ka naman para hindi ka nakakaabala ng ibang tao. Pasensya na po talaga kayo. Hindi ko po sinasadya. Hay nako, makaalis na nga. Grabe naman yung babae. Napakasungit niya. Hindi ko naman sinasadya. Mga kabataan nga naman. Akala mo kung sino na. Wala pa nga nararating sa buhay. Ayan, ayos na. Kaya mo yan, Abby. Magtiwala ka lang. Ruby, may kumakatok. Pagbuksan mo nga. Ako pa talaga utusan mo, mas malapit ka na nga din sa pintuan. Tandaan mo, mas matanda ako sa'yo. At nauna ako dito sa'yo sa kumpanya. Lagi mo na lang sinasabi sa akin yan. Dali na! Buksan mo na! Heto na, pupuntahan ko na. Magandang araw po. Dito po ba ang opisina ni Engineer Masong? Dito nga. Bakit mo nga pala hinahanap si boss? Pinapunta niya po kasi ako dito. Ah, ganun ba? Halika, pumasok ka. Sige po. Anong ginagawa ng batang to dito? Hindi ba ikaw ang nakabangga sa akin kanina sa labas? Opo, ako nga po yun. Pasensya na po kayo. Hindi ko po sinasadya yung nangyari kanina. Magkakilala na pala kayo? Hindi, no? Sigurado ka ba, miss? Si boss ang hinahanap mo? Ano kaya ang kailangan niya kay boss? Oo nga, miss. Sigurado ka ba ng pinuntahan mo? Opo, dito po talaga ang punta ko. Sino nagpapunta sa'yo dito? Si Engineer Masong po. Mag-a-apply po sana ako ng trabaho. Trabaho? Dito? Sigurado ka, miss? Opo, dito po. Sabi po kasi ni Engineer Masong na may bakante pa daw pong trabaho dito sa kumpanya nyo. Nako, baka mamaya maging mas paborito na siya, boss. Huwag po kayong mag-alala. Masipag po ako. At kahit anong ipagawa nyo po sa akin, gagawin ko po. Kunwari, masipag daw. Kabago-bago, pumapapel na agad. Sige, miss. Maupo ka muna. Parating na rin siguro si boss. Sige po. Maraming salamat po. Ruby, Bakit, Mitch? Ano problema mo? ako wala. Pero mukhang yung bagong aplikante, meron. Kabago-bago pa lang, feeling close na kay boss. Oo nga, no. Baka mamaya, mawalan tayo ng trabaho dito. Hindi mangyayari yun. Ipapakita ko na ako ang nauna sa kumpanyang ito. At siya, baguhan pa lang. Mukhang magaan ang loob ni boss sa kanya. Tingnan mo, oh. Talaga po? Oo naman, Abby.
Tingnan lang natin kung makakatagal siya dito. Tama na nga yun, Mitch. Bumalik ka na sa ginagawa mo. Baka mamaya magalit si boss. Mitch, Ruby, siya nga pala si Abby. Alam kong marami kayong ginagawang trabaho. Kaya para gumana ang trabaho nyo, kumuha ko ng dagdag empleyado na makakasama natin. Kapag may gusto po kayong ipagawa o kailangan nyo ng tulong ko po, nandito lang po ako. Sige, Maraming salamat po talaga, Sir Masong. Walang anuman. Mitch, Ruby, kayo munang bahala sa kanya. Alis muna ako. huwag kang mag-alala, boss. Kami nang bahala sa kanya. Magandang umaga po, Ate Mitch at Ate Ruby. Abby, mabuti at dumating ka na. Ayaw pa naman ni boss na nahuhuli sa trabaho. Medyo na-traffic po kasi ako kanina, ate. Ay nako, Abby. Maraming paraan kung gusto mong pumasok ng maaga. Opo, sa susunod po, aagahan ko na pumasok. Abby, bago ka umupo, kunin mo munang walis. Magwalis ka muna dito. Sige po. Andun, sa may malapit sa pintuan yung walis. Sige po, kukunin ko lang po. Mitch, bakit mo naman inutusan magwalis si Abby? May tagalinis naman tayo dito. Hayaan mo na. Dapat lang na maranasan niya din yun. Total, baguhan lang naman siya dito. Kaya lahat ng utos ko, dapat niyang sundin. Bahala ka nga dyan. Baka mamaya, magsumbong pa yan kay boss. Subukan niya para makita niya kung sinong kakampihan ni boss sa amin. Abby, pasuyo naman ako. Paki-xerox naman ito. Sira kasi yung machine natin, kaya sa labas mo na lang ipa-xerox. Sige po, tapusin ko lang po itong ginagawa ko. Unahin mo muna itong inuutos ko. Baka kasi mamaya, kailangan ni boss ito. Ganun po ba? Sige po. Maghanap ka ng maliwanag ng kopya ha. Baka kasi mamaya, malabo ang pagkakagawa. Sige po, ate. Maghahanap po ako. Bilisan mo ha. Baka mamaya kung saan-saan ka pa pumunta. Sige po, ate. Babalik din po ako agad. Grabe ka naman, Mitch. Lahat yata ng trabaho mo, pinasa mo na lahat kay Abby. Hindi no. Nung ako ang baguhan dito, mas malala pa ang pinapagawa sa akin ng mga nauna dito. Dati yun. Huwag mo naman sanang gawin yung mga naranasan mo sa iba. Tama lang yun. Para alam nila kung saan sila lulugar. Naku, Mitch. Magtrabaho na lang tayo ng maayos. Hayaan mo na lang ako, Ruby. Sumunod ka na lang sa akin. Ate Mitch, may kailangan po ba kayo? Oo, Abby. Kasi nagugutom na kami.
Wala tayong merienda. Pwede ka bang bumili sa labas? Ate, marami pa po kasi akong tinatapos ng trabaho. Sige na, Abi. Mainit kasi sa labas. Kung lalabas pa kami ni Ruby para kumain. Ganun po ba? Ano po bang ipapabili nyo? Bumili ka ng pansit at maiinom natin. Sige po, ate. O, eto. Sabihin mo sa pagbibilhan mo, sarapan ang luto, ha? Sige po, ate. Abi, pwede bang ikaw na lang ang magligpit ng mga pinagkainan natin? Ako na mag-ayos, Mitch. Mukhang marami pang tinatapos si Abby. Ako na lang po, Ate Ruby. Ayos lang po. Kayang-kaya na ni Abi yan, Ruby. Hayaan mo na siya. Kailangan maranasan mo yan para alam mo kung sino ang mga nauna dito sa kumpanya. Hindi porket baguhan ka, akala mo pantay na tayo dito. Kumusta naman ang trabaho mo dito, Abi? Ayos lang naman po. Ang pakikitungo sa'yo ni Ruby at Mitch, kumusta? Maayos naman po. Mabuti naman kung ganon. Kung may problema, magsabi ka lang sa akin. Sige po. Bakit na kay Abi ang mga papeles na pinapatapos ko kay Mitch? Sa kanya ko binigay ito, ah. Sarap talaga ng pagkain doon, no? Ito, dyan na pala kayo. Kamusta, boss? Kumain na po ba kayo? Oo, kanina pa. Bago ako pumasok. Tara na nga. Mukhang abala si boss sa ginagawa niya. Magandang tanghali po, boss. Nagkakape ka pala, Abi? Ay, hindi po, boss. Kay Ate Mitch po ito. Pinatimpla po niya. Bakit sinabi mo pa? Nakisuyo lang po ako, boss. Naitimpla ko ni Abi ng kape. Ayos lang naman po sa akin. Kayo po, boss. Gusto niya ng kape? Ah, hindi na. May napapansin lang kasi ako dito sa opisina natin. Akala nyo siguro hindi ko alam lahat ng nangyayari dito sa opisina, no? Nako, lagot na. Paano nalaman ni boss ang lahat? Nakalimutan nyo na ba? Na kahit wala ko dito, nakikita ko lahat ng mga kinikilos nyo? Oo nga pala. Ano, Mitch? May gusto ka bang sabihin?
Pasensya na po kayo, boss, sa mga inasal ko. Hindi ko po sinasadya. Gusto ko lang naman po turuan si Abby. Kung hindi ko pa napanood at nakita ng mga mata ko ang mga nangyayari dito, ibig sabihin, patuloy pa rin kayo sa pag-utos kay Abby, ganun ba? At isa pa, may kailangan kayong malaman. Ano po yun, boss? Gusto ko lang naman ipaalam sa inyo na si Abby ang nag-iisang anak namin. Ano po? Anak niyo po si Abby, boss? Sigurado pa naman sa desisyon mo anak na ayaw mong ipakilala kita bilang anak ko. Pa, di ba ang bilin niyo po? Kailangan ko po muna matutunan ang lahat bago ako pumasok sa kumpanya niyo. Iniisip ko kasi anak, baka mahirapan ka. Hindi ka kasi sanay sa mga mahihirap na trabaho. Kakayanin ko po, Papa, para matulungan kayo at matutunan din ang lahat sa kumpanya niyo. Sige, ikaw ang bahala anak. Oo, hindi ko muna siya pinakilala sa inyo para matutunan niya muna kung gaano kahirap ang magtrabaho. Pasensya na po kayo, boss, sa inasal ko. Oo nga, boss. Pasensya na po kayo sa mga nagawa namin. Huwag kayong humingi sa akin ng tawad kung di kay Abby. Ayos lang po yun sa akin, Papa. Hayaan niyo na po. Gusto lang po siguro nila akong matuto. Hinahanda ko si Abby para siyang pumalit sa akin dito sa kumpanya. Kaya ayaw namin siyang ipakilala bilang anak ko. Abby, pasensya ka na sa lahat ng mga ginawa ko. Ayos lang po yun sa akin, Ate Mitch. Sana po, matutunan po natin itama ang mga nagawa nating pagkakamali. Oo, Abby, tama ka. Hindi ko dapat ginawa yun. Na lahat ng naranasan ko dati ay pinaranas ko din sa'yo. Kahit alam kong mali yun, pero ginawa ko pa rin. Nangyari na po ang lahat. Matutunan lang po tayo sa pagkakamali natin. Abby, pasensya ka na talaga sa amin sa lahat ng nangyari. Ayos lang po sa akin ang lahat. Iniisip niyo din po siguro na baka maagawan ko kayo ng mga posisyon, kaya nagawa niyo po yun. Oo, Abby, pasensya na talaga. Salamat at pinatawad mo rin kami. Tama na nga yan. Total, nagkaayos-ayos na kayo. Sana, mas maging maayos pa lalo ang samahan ninyo dito sa opisina. Oo naman po, boss. Salamat at pinatawad mo din po ako. Wala po yun, Ate Mitch. Huwag husgahan ang mga bagong empleyado. Lahat tayo ay may kanya-kanyang abilidad sa trabaho para sa ikakaunlad ng isang kumpanya. Kaya, mas mabuti ang pagkakaisa at pagkakasundo ng bawat isa.